For today's video, gagawa naman tayo ng siomai! I feel like because there's more meat in there than normal. Panalo. Hi guys! Welcome to Papa Piggy TV. Ngayon, for today's video, gagawa naman tayo ng siomai! Today's ingredients are pork, 500 grams mince, then meron tayong prawn. Yung maliliit lang siya guys, 1/3 cup. Mince mo na rin siya. Tapos, soy sauce, 1 teaspoon. Oyster sauce, 1 tablespoon. Meron tayong garlic, 3 cloves minced, half teaspoon seasoning. Eto guys, pinagsama-sama ko na siya. Meron siyang 1 teaspoon ng sugar, half teaspoon ng pepper, then half teaspoon ng salt. Meron din tayong egg at pangbalot ng siomai. Simulan na natin. So, lagay natin yung salt, pepper, and sugar. Tapos, garlic, seasoning, soy sauce, oyster sauce, tapos prawn, minced prawn. Mix lang ulit natin siya. Haluin lang natin guys na maigi para lahat ng ingredients ay mababind siya. Yung prawn naman guys, optional din lang siya. Request ni Papa Piggy, lagyan daw ng prawn, kaya nilagyan. Pero pwede siyang wala. Siyempre, special eh. Pero mas masarap siya pagka may prawn. Pero okay din naman siya na wala. So, pwede naman siyang wala. Okay. Guys, alagyan natin siya ng 1 egg beaten. Haluin lang natin siyang maigi. Ang masarap nitong sausawan, toyo mansi. O kaya, meron namang chili garlic. Isa din ito sa paborito nilang kainin, mga bata. Kaya, pag off ako, nanggagawa ko ng mga siomai or mga dumplings. Ayan. So, ilalagay din naman sa ref na for an hour. Yan natin siyang mamarinate sa fridge. Okay. Basta haluin nyo lang maigi para maano yung mga ingredients niya, mabind siya. Kasi mamaya hindi siya even yung pagkakaano ng mga ingredients. May part na maalat o may part na matabang. So, okay na siya. So, lalagyan ko lang siya ng cling film. Tapos, lagay din natin siya sa fridge. Oh, guys, lagyan mo natin siya ng cling film. Kasi, lalagay natin sa fridge. Kailangan may cover siya. Kasi,
raw meat. Okay. O guys, lagay naman natin siya sa fridge. Leave it for an hour. O guys, ito na yung gagawin natin siomai. Mga isang kutsarita lang siya. Press lang natin yung ano niya para mas okay. Press lang natin sa gitna. Press lang natin siya sa gitna. Ayan. So, bali ituloy lang natin siya pagbabalot. Tapos, mamaya steam natin siya. O, eto, natapos na natin gawin yung siomai. So, lulutuin naman natin siya. Lagay ko lang siya sa steamer. Naka 25 pieces tayo sa 500 grams na minced pork. So, isasala na natin siya sa steamer and cook it for 25 to 30 minutes. O, eto, nagpakulo na ako siya ng tubig. Lagay natin. Cook it for 25 to 30 minutes. O, guys, ready na ngayon yung siomai. Kunin na natin siya. Ito na guys, yung dipping sauce niya is toyo mansi. Ito naman, garlic oil siya. So, tikman na. Go, Kera. I normally prefer the soy sauce and lemon kasi I'm not really too big on spice. Ha? Tikman ko na. I feel like because there's more meat in there than normal. Sobrang masarap. Masarap kasi siya yung mayroon siyang garlic. Panalo. Sakit. Sobrang Nakulat sakit niya. Sakit yung lips ko, so the lemon stings. So guys, I recommend this recipe. So, try nyo na lang, masarap siya. Sabi ko nga, optional din lang yung shrimp na lagyan nyo. Pwede din naman siyang wala. So, kung maisipan nyo, comment na lang kayo kung na-try nyo itong recipe namin. At kung nag-enjoy kayo, please kindly like. Don't forget to subscribe and comment down below. And share nyo na rin sa mga friends nyo. Okay guys? Hope you enjoyed this video. Bye!